Hi learners! This is Sir Bambi, and sa video ito, I will teach you how to save your documents automatically and how to recover your unsaved documents. And let's start! Ang una nating matutunan ay kung paano i-save ang inyong documents automatically. So first, go to your File tab. Then, punta po kayo sa may Options dito po sa pinakailalim. Yan. Ito po yung makikita. And then, punta po kayo sa may Save na option. Ito po, pang-apat. Dito po i-a-adjust po natin siya para ma-save nyo. For example, sa akin gusto ko 3 minutes. So, every after 3 minutes, mag-auto-save ang inyong document. So, just press or click OK. Yan po. Kung hindi nyo po na-save ang inyong documents habang gumagawa po kayo, nagtatype po kayo, bigla po nag-shutdown o nag-hang ang inyong laptop, alam ko pong nakaka-bugsit po yan. Pero, kung nagawa mo yon, for example, na-set mo yung oras sa pag-auto-save ng iyong document, pupunta ka po sa file mo, then click the open. Ito po yung open, click po siya. Yan. Dapat makikita po yung mga unsaved documents mo dito sa may recover unsaved documents. Click po natin siya. Ito po yung mga unsaved documents ko na pwede ko pong i-recover. So, ito po. Dito po nagtatapos ang ating video tutorial. And don't forget to subscribe to join my class, like this video for your attendance, and hit that notification bell para updated ka sa mga video tutorial ko. This is Sir Bambi and you may now evaporate. Bye-bye!